Should I give up or should I keep on taking Ang baby? gilig-gilig sa ingkot. Ha? Tulog ba? Iya na biya po ng gininhawa. Dili ng kon nina. Uy, itong ban. Ayaw. Basta na biya kayo ng tungod ano yung ko ano. Mali siya muna yung kaon. Katong hato oh. Okay na. Ikaw na yung mga anak. Tilapin ang usa. Kana. Sige, ayaw hagtilap. Ayaw nagkuan mo ka na usa. Ay pag-sure dyan kay Hindi ka po yung inanta. tagdizak mo usa may. Wala kay flashlight niya. Wala. Tagdizak ng usa kay wala na mo kuan na. Asa may usa ana? Ano? Ilan ano?